ipalas na mga artatan ni Apong yun no kasaan no iti ML nga babagada puso tatagawin ti ML na tayo nga buyaon no kasaan no nga kalaing nga ML ni Apong yo na buyaon nyo na makasurusuro kayo na ni X-Borge to saran tayo ni X-Borge lang aguray tayo pa ilang aguray kayo nasi kayo mag-click kayo ipadang dito'y tapogbogang ka may ka dito'y tapogbogang ka kumano hindi dito'y tapogbogang ka tumaray din tumungan ni Manumot dito'y I thank you! Am I scary? Don't worry, I'm just a kid. Buwang kayo akli. Sorry tanugan dala Bruno ka mga agay natin ang ranger tumaraydan sa mapantagdunin na ang bitay namin ito pagsabong mga araw ka nga ranger Technology? mga mabalay na tartarayang napin mo ito ay nagagay Bruno na mga mabalay na ay apo ka Bruno kapatiman ay tarayang kili na apong mong kini Sorry gakin na apong yo tidak mana dandan di tempat lain pasabong kayo Bruno ka natulpong ka kami nga na pugang kayo amin natidaman ginuyod na kinapon niya napon na kayo ginuyod na awanan tataan napon yun ginuyod na wala po Hindi baling mamatay ka agad. Basta't meron akong dangal at karangalan. Sige, tuloy. Di ba nga mabalin? Patayo, hindi kami nga badang. Super happy with my cyborg. Guyudon. Pasabugan kayo. Pugang kayo amin katain pugang kayo kasla aso ganda ni Malpasat Ay, huwag kang apurado. Super happy with my cyborg. pugang na kayo na akong yun alam ko na ni Badang sinupay di mapugpugan kayo na ako nakataray na akong yung nakataray nagilan ng lolo yung palpasunod Sabi sa inyo, napakayabang nitong pulis na ito eh. sige dandanin napuyo kita napuyo ng panuli Victory! Haamang agpangpangas na apong yun yang tayo mo nakasap na nga kay ayam na apong no ti ML na pagpraktisan na palang data
Kaka yung kay ayam na apong yo libre yung nga i-chatsuna, i-adsuna di ML na, tagay ayam pa yung kini apong yo. Nabuya yo, no, kasi ano kalaing na apong yo. Ang panakil na apong yo, ng kasi nga kalaing. Apo kasya. Hako mga ibagbaga nga nalaing na apong yo kay ayam, ng kaslakas jay. Ni Granger, to usaro ay ni napayon, hampay nga Granger, pati may bagbaga. Ni George, usarin na po mapugpugan na amin, nga mapugpugan. So, nakita itatay. So, napay tinaka first blood. Nanya ti Ilocano ti first blood. Umuna nga dara. So, napay tinaka una ti dara. Umuna nga dara. Nakasday nga kalaki na